sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Ngayon po sisimulan na po natin ang second October para sa araw ito na may draw number 2768. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. The first winning number, number 17, 17. Babalik po natin ang pinabiling numero para kasama sa pangalawang pag-ibig. Timer ready. Second number, number 7, 07. Ating number combination para sa ating second row ay parang ay 1707 exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung si Dr. Aladines sa ating PCSO, yung urong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for our 5 p.m. draw today are the numbers 17 and 7 in exact order. The numbers 17 and 7 in exact order. Sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama.